Yung pagboto, ito yung binibigay sa ating mga mamamayan, kapangyarihan natin to para mamili ng isang leader. So kung hindi tayo boboto ng tama, paano na lang yung pamamalakad sa bansa sa loob ng panunungkulan niya? Kapag hindi ka bumoto, lalo na ikaw na may critical na pag-iisip, ibig sabihin, ikaw na may husay kung paano mamili ng tamang leader, pag ikaw hindi ka bumoto at nangibabaw yung nakararami doon sa maling kandidato, paano na lang ang bansa natin? Inaanyayahan ng lahat na magparehistro na habang may oras pa dahil kung hindi ikaw, sino? Kung hindi ngayon, kailan? Kung hindi dito sa Pilipinas, saan? Tayong lahat ay magparehistro para pagdating ng halalan sa taong 2022, makapamili tayo ng wasto, makapamili ng nararapat, pilatisin yung mga kandidato na ang interest niya ay para sa mamamayang Pilipino, hindi ang interest pansarili lang. Next on Business Unusual. A woman who is always ready to roll up her sleeves in order to achieve excellent results. Get to know Edna De Jesus Eufemio and how she built her success on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Crafted latte art, customized cakes, and a relaxed ambience. All these and more at Sweet Little Things Cafe. And your one-stop shop for all things Korean. B-Mart is open to serve you and your Korean shopping needs. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch her live simulcast on her official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Para sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili ni na Scott Ista ay ang So to Speak COVID-19, Bigat ng Laban, Pasa ng Kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa katatalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa galingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Dakal na salamat po. Muling nagbabalik ang Let's Talk Heart to Heart upang magbigay ng impormasyon ukol sa inyong kalusugan. Pag-uusapan na natin ang mga simptomas. Ang pinakamadalas ay kirot sa dibdib. Ito ay maaaring pamimigat o paninikip. Ang tawag namin dito ay angina. Dagdagan ang inyong kaalaman sa tulong ng health experts mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi. Dito lamang sa CLTV.
malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat, kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-basta maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor, at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Magandang araw po mga kaibigan. Kayo'y nakasubaybay sa CLTV Balitaan. Hindi ho si Kuya Justin ang inyong nakikita mga kaibigan. Kasing gilas lang ho niya. Pero kung isa po sabihin ho ng gilas, no? At saka ano pa, Paulo G, kagwapuhan. Okay, aminin ko na. Lamang ho ng 2,000 ang aking Kuyang Justin, no? Muli, ako po ang makakasama ho ninyo ngayon sa CLTV Balitaan sa lato ng mga nakatutok sa kanilang telebisyon naman. Kami ho dito sa CLTV, napapanood nyo na sa inyong telebisyon at syempre mga kaibigan, lahat ho yata ng social media platform, sinisikap ho natin na ito pong mga makatotohanang pagbabalita ay inyo pong matutunghayan. Di ho ba? Ikaw nanonood, ate, kuya, bapa, ingkong. Malaos ko po. Kaya pong kaya kaming pamagbalita Aldo, sa lahat ho ng mga kababayan ho namin dyan sa Bataan, sa Zambales, sa Tarlac, at sa anong pong panig ng mundo, hindi lang ho dito sa Central Luzon, mga kaibigan, napapanood ang magagandang programa ho dito ho sa CLTV. At pag-usapin ho ng balita, ang unang tanong ni ate, kuya, okay, ano ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw? Narito po ang mga balita na amin pong nakalap. Medical experts nanawagan sa mga magulang na huwag dalhin sa malls ang mga batang wala pang bakuna kontra COVID-19. Pagbubukas ng mga pasyalan sa Clark. Nako, mga kaibigan, ito ho, swak na swak ho raw para sa pamilyang Pilipino. At balitang politika naman ho tayo, mga kaibigan. Yung mga nahuhuli ho sa mga balita, eto na, tumutok ho kayo, mga ka-Facebook, mga kabalitaan. Ito hong si Pangulong Rodrigo Duterte
at ex-spokesperson ng Palasyo ng Malacanang. Opo, si Secretary Harry Roque. Hahabol ng senador. At ito pa, meron pa po kaming balitang good news. Ewan ko lang ho dun ho sa, nako mga kaibigan, dito ho sa, at daming umaabang ho nito. Yung face shield na gamit ho ninyo araw-araw. Hindi ko lang alam kung saan lalagay ni Choy Choy nito yung kanyang face shield. Hindi na po raw kailangan sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3 pababa. Good news. Ayan. Kumusta po kayo mga ka-Facebook? Kayo po mga nanonood sa amin, lalong-lalo na shoutout kay Bebing Sulikar Lumakang. Ayan, ito, yung mga netizen natin na ginagawang tambayan. Uy, share nyo pa! Share nyo pa mga kaibigan. Para at least marami pong makinabang ngayon pong araw. Araw pa lang ho dito sa ating pong bansa, lalo na dito sa Central Luzon. Ito na ho yung mga impormasyon na dapat ho ninyong malaman. Ano yan, Paolo G? Ayan, yung mga nakatutok sa amin sa aming streaming sa social media. Ito, magbantay ka, nanay. Halika dito, bantayin mo, tambayan mo ang aming balita. Kasama ko po ngayon si Kuyang Rainiel Pawit at ito pong unang naihanay ho na balita na ibibigay ho namin sa inyo. Alam niyo ho, itong mga medical expert, nanawagan ho sa mga magulang, shoutout kay nanay at tatay, na huwag dalhin sa malls ito hong mga chikiting gubat, yung mga bata na wala pa pong bakuna kontra COVID-19. Syempre mga kaibigan, sino ho lang ba yung mga bata na tinutukoy ko? Yung below 12 years old pababa. Pero nakikita ko na, napapansin nyo ba mga ka-Facebook? Ang dami na hong mga kabataan, kahit po yung mga chikiting gubat, yung mga toddlers pati. Antulin ho mga kaibigan na tumakbo niyan. Ayan, nandyan na ho sa mall, nakikita na. Mismong ang presidente ho ng Philippine Medical Association na si Dr. Benito Atienza ang nanawagan ho sa mga magulang na huwag munang dalhin sa mall ang mga batang wala pang bakuna kontra COVID-19. Kahit umano malakas po yung resistensya ng mga bata, yung mga anak po ninyo, wala pa rin silang ligtas dito ho sa nakamamatay na coronavirus disease. Para po sa karagdagang detalye, eto mga kaibigan, tatambayan ho tayo ng ating pong kasama dito ho sa labas. Reportorial team ho kami dito mga kaibigan kahit tatlo lang ho kami at kuminsan 4 kami sa labas. Kuya Rainiel, ipaliwanag mo nga itong kwentong ito, Kuya Rainiel. Kuyang Paulo, magandang hapon nga at sa ating ding mga tagapanood. Ayun nga, muling nagpaalala itong grupo ng mga eksperto, yung Philippine Medical Association, na huwag daw dalhin muna sa mall itong mga chikiting. Gaya nga nang sabi mo, yung mga musmus pa lang hanggang 11 years old. Dahil sila nga yung walang bakuna kontra COVID-19. Ngayon sa mga naipakita natin itong mga nangakarang araw, kasabay ng pagbaba nga sa alert level 2, yung pagluwag ng quarantine restrictions, ay unti-unti na rin nagluwag yung ilang establishmento gaya ng mall. So dito na nga nakita natin na dumagsana itong pamilya dito sa mga mall. Siguro dala na rin ito nung caution fatigue nga na tinawag, yung after almost 2 years, Kuyang Paulo, naka-embargo ka lang sa bahay. So nung sinabing pwede na, talaga namang itong mga kababayan natin ay wala na ngang patumpik-tumpik at dumiretso na sa mga mall. Ngayon, ayon naman dito sa Philippine Medical Association, kanila rin pinapayagan itong paglabas. Ngayon, kung nanaisin man daw nating lumabas, ay pumunta na lang sana tayo doon sa mga open area na mas ligtas dito nga sa COVID-19 transmission, dito sa banta ng COVID-19 transmission. So, Kuyang Paulo, kaya kung ikaw may anak ka, lagi mo tatandaan na
ang essential activity pa lang din ang pangunahin na dapat ilabas no, kung pupunta man tayo sa mga mall o sa iba pang establishmento. Kuyang Paolo. Alam mo, Kuyang Rainiel, ito, developing news din ito. Dahil, mga kaibigan, ito hong business sector dito sa Pampanga, sa pangunguna ng presidente nila, si Architect Nestor Mangyo, ang aking tito. Ano sabi, Kuya Rainiel? Sumulat daw sa provincial government ng Pampanga. Bigyan din ng linaw itong usapin ho ng restriction sa mga kabataan. Kung bakit kamo, Rainiel? Kung bakit kamo? Kasi, Bakit? Yan. Yung mga nakikisama ngayon sa ating usapin. Kung bakit? Ito ho raw mall, isang malaking mall, di ko na rin babanggitin. At madalas dito si Choy Choy at saka si pare kong Henry. Yung kabilang bayan, hindi naman ho raw nagpapahintulot na papasukin yung bata. Samantalang yung kabila naman bayan, ibig sabihin na paghahati ho yung malaking mall. Yun daw ang sumbong nitong mga member nila dito sa Pampanga Chamber of Commerce and Industry na mangyari mabigyan din ng linaw kung yung mga kabataan ho, mga kaibigan na binabanggit ni Kuyang Rainiel na sinasabi ng mga medical expert, wag muna kung maaari, kung wala naman yan na bakuna kontra COVID-19. Pero sa pagmamatwid naman, itong ilang mga stakeholders, Kuyang Rainiel, alam mo naman, pagka-dining ang pinag-uusapan at pamilya kayo lumabas. Ang tanong ko sa iyo, Rainiel, saan mo iiwan itong si Bunso? Diba? Saan mo iiwan yung Bunso? At ito ba, di ba Kuya Rainiel, kagabi lang ginulat din tayo nitong balita. Nakakagulat pa ba yon yung face shield, Rainiel? Siguro dito sa atin sa rehiyon natin hindi na masyado dahil yung ilan sa ating mga kababayan nagfe-face shield man ay itinataas na lang din. So sa kanila naghihintay na lang sila ng opisyal na anunsyo mula sa National IATF kung kailan ba talaga tuluyan itong aalisin. At ayun nga, gaya ng nabanggit mo Kuyang Paolo, kagabi ay tila nabunutan ng tinik ang ilan sa ating mga karehiyon dahil nasa alert level 2 na tayo at pasok tayo doon sa guidelines na hindi na rin mandatory itong pagpapatupad o pagsusuot nga ng face shield lalong-lalo na sa mga pampublikong lugar. Kuyang Paolo. Ayan. At gaya nito mga binabanggit mo, Rainiel, kapag ka nakakausap natin yung mga eksperto na andun sila sa kumbaga, nandun tayo sa paano maiiwasan at huwag naman sana mangyari na itong mga kabataan dahil nga sila ang vulnerable kung sakaling tamaan naman ng COVID-19, huwag nang isakripisyo pa. Pero pansin mo, Rainiel, tayong nakakakita araw-araw sa mga mall, sa mga pasyalan, naipapatupad pa ba, Rainiel, na at saka paano, may panukala din na gusto nilang yung 2 years old or yung toddlers kailangan yan naka face mask pero napaghahalata, Rainiel. Paano mo nga naman lalagyan ng face shield yung bata? Alam mo naman yan, ang likot, di ba? Hindi po pwedeng hindi tanggalin yung kanyang face mask, di ba, Rainiel? Kuyang Paolo, regardless of age, regardless ng edad, ilan sa atin talaga ay nakalilimot na nga sa pagsusuot ng tamang pagsusuot ng face mask. Yung ilan, nilalagay sa siko, yung ilan binababa, o yung ilan naman ay ginagawa na lamang dekorasyon bilang pagsunod nga dito sa mga itinatakda ng mga establishmento. So yung iba makita natin, nakalagay nga, pero nakababa naman dito hanggang sa taas lamang ng labi. Yung butas ng ilong talaga namang pasok na pasok kung ano man yung pwede nilang ma-inhale na virus nga dyan sa labas. So ang panawagan po ng mga eksperto, gaya na lamang ng World Health Organization Philippines, ay wag pa rin natin isantabi yung banta nga ng COVID-19 dahil ang pagsasama-sama raw is ang isa pa rin doon sa nakikitang malaking tsansa kung saan magkakaroon ng transmission at kung saan mo rin ma-acquire itong COVID-19, Kuyang Paolo. Kaya naman sa kanilang pagmomonitor din dito sa ilang mga mall, ay kanila ring pinaalalahanan itong mga negosyante na sa kabila ng pagbalanse natin sa ekonomiya, ay kailangan isaalang-alang din natin yung kalusugan ng lahat. Dahil nga, gaya ng nabanggit kanina, yung mga kabataan na may malalakas na resistensya, sila ay nadedetect lamang through RT-PCR test. At kung sila ay hindi matetest, makikita mo na normal lang sila, ngunit sila ay carrier na ng virus, di ba? Kung mauwi man sila sa bahay, ang mga vulnerable doon ay yung mga kasama nilang senior citizen o yung may mga comorbidity na may sakit. So, all in all, Kuyang Paolo, ang bottom line dito, kailangan tuluyan at iba yung pag-iingat
mag-iingat pa rin, no? Dahil hindi pa po tapos ang COVID-19 pandemic. Kuyang Paolo. Pero ito, maidagdag ko lang, Reniel, ang binabanggit kasi ng mga medical expert natin, mall, may particular na lugar. At alam Yes. natin sa mall, mga kaibigan, andyan na lahat yata. Merong amusement park, merong, yung laruan ho ng mga bata, mga kaibigan. At naisasama pa ni Inday itong kanyang alaga para kumain at kung minsan naman andyan at ipapasyal nila yung kanilang alagang si Bantay para ilagay dito sa mga salon o pet shop. Alam mo, Rangel, paano kaya magandang mungkahi ito pero yung pagpapatupad, lalo na yung kasabikan nga nitong ating mga kababayan na lumabas at maramdaman nila yung sinasabing alert level 1, alert level 2. Di ba, Rangel? Sinong magbabantay? Ang tanong nito, yung sa mga nakakausap mo ba mula sa mga lokal na pamahalaan, napag-uusapan din ba yan, Rangel? Kasi pagka andong ka na sa mismong compound ng mall, okay, dyan ka na sa bisinidad ng mall, pansin na ho natin kung ano yung order sa taas, na kung papaano ho i-accommodate lahat ho ng mga pumapasok o yung mall goers, diyan siguro dapat magsimula, Reniel, yung mga pinagbabasihan diyan sa mga panukalang yan, masaklap nga lang katotohanan nito, Reniel, meron bang bakuna sa mga 11 to toddlers, Reniel, di ba? Tama ka dyan kasamang Paulo, no? Kuyang Paulo, nung yung una mong nabanggit kung paano nga ba yung regulations nila pagdating doon sa pagsisiyasat, no? Yung tamang physical distancing, yung LGU at ang mga mall management naman, in all fairness, dito sa Pampanga, na-confirm natin na nagkaroon sila ng dialogo regarding this. So, makikita natin na yung ilan dyan sa screen, no? Yung mga security guard, ay chine-check muna nila. So, may thermal scanner, meron din na tracing, at higit sa lahat yung pag nasa loob ay paikot-ikot nga itong mga guard just to remind the mall goers na dito nga sa tamang physical distancing. Pero, Kuyang Paulo, ang panawagan pa rin dito ay yung collective effort. Ibig sabihin na sa ginawa nila yung parte nila, bilang isang mall goer ay gawin din natin yung parte natin. At doon naman sa usapin kung saan dadalhin itong mga 0 to 11 dahil wala pa silang bakuna. Ayun nga yung pinaalala ng mga medical expert, no? Most specifically yung PMA, dahil ayon sa kanila, may ilang mga pasyalan na open area. Ito yung mga open air na less risk, no? Hindi sinasabi na totaling walang risk, pero mas less ito dahil hindi nga siya enclosed area gaya nitong mga mall. So, nasa discretion pa rin ng mga magulang to, no? Dahil dapat nilang tignan ding mabuti kung dapat ba nilang pagbigyan yung pananabik o dapat pa rin nilang isaalang-alang yung kanilang mga kapakanan. So, ikaw, Kuyang Paulo, bilang tatay, tough love yung tawag dito, no? Yung kahit na nagpupumilit na, kailangan ikaw ang mas masusunod dahil ikaw ang mas nakaalam doon sa kanilang tamang kaligtasan. Kuyang Paulo. Totoo yun. Alam nyo mga kaibigan, kayo po mga nakasusubaybay dito sa aming streaming ni Kuyang Reniel, yung tinatawag na shared responsibility, yan ho dapat mga kaibigan, pumasok na sa inyong sistema. Kaya nga itong kaibigan ko si Choy Choy, ito talagang yung shared responsibility, talagang nagsisink in dito sa kaibigan ko to. Kaya kapag kami kumakain, Reniel, yung physical distancing na inuunat pa yung kamay niyan ginaganon. Di ba mga kaibigan, isama ho nyo na yan dito ho sa atin hong araw-araw na pamumuhay. Dahil mga kaibigan, ayaw din naman ho nating magkabulagaan tayo. Baka sa susunod ho na araw, hindi pa ho matapos ang taon. Maghigpit na naman tayo, Reniel. Yan ang nakakatakot di ba? Pero alam mo itong hashtag nitong ating mga followers. Anong napapansin nila, Reniel? Ano daw makakaresolba sa pandemya? Ayon dito sa mga nababasa natin, sunod-sunod na. Sabi nila, eleksyon lamang pala ang makapagpapatigil sa paggamit ng face shield at paglabas ng mga tao. So, parang, di ba, kung joke man to, half joke, pero partly may katotohanan dahil ito nga tapos na yung paghahain ng COC ay tuluyan na rin nagluwag itong ating mga quarantine protocols. Pero paalala po sa lahat, hindi po magandang dahilan kung ano mang senaryo yung kaharapin natin. It's either
eleksyon, holiday season, hayaan muna po natin na magkaroon talaga ng concrete plan to live with COVID-19. Ayan naman po talaga yung minumungkahi ng mga eksperto, no? We cannot live without it, so just live with it. Pero meron pa rin po tayo nung dapat na mga tamang protocols at gabay. So, wag po muna tayong magpakakampante at ingatan muna rin natin ang ating sarili, gayon din ang ating komunidad. Kuyang Paulo. Oo, tsaka mga kaibigan, hindi naman sa tila baga pinaandaran ho kayo namin ni Kuya Raniel pag ako kami nagbibigay ng paalala. Kasi Raniel, alam mo, may mangilan-ngilan. Ewan ko kung gaano karami yung mangilan-ngilan na yun. No? Na tila baga wala ho talagang pandemya at hindi sila naniniwala na ito hong COVID-19 nakamamatay. No? Pero sa mga susunod ho naming pagbabalita ho sa inyo, itong report ng PSA, Raniel, di ba, nakikita din natin kung ilan yung mga Pilipino na namatay sa sakit sa puso, attack, yun, ito hong pandemya mga kaibigan, kumbaga, nagbubukas din ho ng kamalayan sa lahat ho ng mga Pilipino na kung papaano ho pangalagaan yung kanilang kalusugan, di ba, Raniel? Pagka kasi inisip mo na yung papaano ka maging ligtas sa COVID-19, ang kasunod doon na maiisip mo, papaano ka maging healthy, di ba? Kaya yung tropa kong si Henry, napansin mo yung katawan niyan? Patpatin ng katawan. Bakit ka mo? Pagkagising ho ng umaga, nag-e-exercise dyan. So, Choy, meron ka ba music dyan naku, sige, sa susunod ho na amin pong pagtatanghal, pagbabalita ni Raniel Pawid. Bibigyan ho namin kayo ng dance number kung pahihintulutan tayo uli ni Kuya Justin na gamitin itong kanyang programa para ho, naku mga kaibigan, dapat ho tayong maging mulat kung papaano ho tayo maging ligtas sa anuman hong sakit. Diba, Justin, tawag ko sa'yo. Na-miss ko tuloy si Kuya Justin, Kuya Raniel. Oo, pares tayo nakakamiss kay Besang Justin, no? At nasaan kaya siya ngayon? Baka yan na inunahan na naman tayo dito sa mga masasarap na pasyalan dito sa ating rehiyon, Raniel. At ikaw, anong gusto mo sabihin lalo-lalo na dito sa mga followers natin sa CLTV Balitaan na medyo pagka pinag-uusapan yung COVID-19 nakasimangot, wala na ba kayong ibang topic? Di ba? May sabihin mga ganyan tayo mga followers Ano gusto mo sabihin sa kanila? Manatili lang po talaga tayong nakatutok sa CLTV dahil ang mga balita at impormasyon po na ibinabahagi namin sa inyo ay mula rin sa mga eksperto. Hindi po ito gawa-gawa ng aming istasyon o mula sa amin personal, no? Ito po ay may scientific basis kung kaya't paulit-ulit po kami sa pagpaalala dahil ang hangad po natin ay isang masaya at panibagong pagsalubong dito na naman sa taong 2022 na mas gamay na natin itong pag-handle dito sa COVID-19 pandemic. Sabi nga po nila, no, we heal as one. So, Kuyang Paulo, tayo lamang isumunod sa mga protocols at balang araw, ang susunod naman na po nating ibabalita ay yung pag-alpas natin dito sa krisis na ito. Kuyang Paulo. Amen, Kuyang Raniel. At yung mga magagandang parol sa likod mo, pagbaon mo naman ako niyan para maisabit ko na dito sa aking munting bahay. Ang ganda ng backdrop po, Raniel. Ayan mga kaibigan, narinig ho natin si Kuyang Raniel Pawid. Aktibo ho dito sa pagbabantay, paghahanap ng development sa mga naibababahong IATF resolution mga kaibigan. At gayon na rin ho itong komento ng mga eksperto na sila rin naman pong gumagabay dito ho sa mga otoridad para ho magkaroon ho tayo ng isa hong guidelines mga kaibigan na uniform, di ba mga ka-Facebook? Mahalaga hong tayo hong mga nakabantay dito ho sa hakbangin din ng gobyerno yung ating pong reaksyon, opinion, yan din ho ang aming pong pinakikitunguhan araw-araw ho yan. Ito, up next sa balitaan dito ho sa CLTV. Bawal ang dump truck. Ito ho, pagdaan ho dito sa dump truck sa isang subdivision. Saan yan, Paulo G? Dito ho sa bayan ho ng Santo Tomas. Ipinagbabawal ng lokal na pamahalaan. At, syempre mga kaibigan,
Antabayanan ho ninyo, ito hong aming pong balita, ito pong pagbubukas ng mga pasyalan sa Clark na swak po raw para po sa pamilyang Pilipino. Manatiling nakatutok para po sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagbabalik po kayo. Opo, nagbabalik din po kami dito ho sa CLTV Balitaan. At sa mga nangungunang balita, opo, numero 1, pagka lokal na pagbabalita, kayo po mga nanonood sa Facebook, opo, sa CLTV News, i-like nyo naman. Pahingin naman ng isang like dyan. Pahingin naman ng isang share dyan para at least marami hong makinabang dito sa araw-araw ho na ginagawa ho ng CLTV News Team na maibigay ho namin sa inyo ito hong mga sariwang balita
dito sa Central Luzon. Mga ka-Facebook, opo, kayo pong mga nanonood ho sa amin, yung pong aming mga cable partners, naku, opo mga kaibigan, sa pamamagitan din ho ng Signal, Channel 115, nationwide, mga kaibigan, inyo pong napapanood ng malinaw na malinaw sa inyo pong TV, yung pong mga Signal subscriber dyan. Kung minsan nga, napapa-shoutout pa ho sa amin dyan ho sa, saan, Paulo G? Sa Mindanao, sa Davao, may nanonood ho sa amin. Tulad ho na lamang ni ating Leonila Evano Abaracoso. Ayan. Ano reaction ni ating Leonila paring Choy Choy, ha? Yung edad na 5 years old pababa na lang sana po ang ipagbawal kasi talagang di pa sila pwedeng magsuot ng face mask. Nga naman. Kanina ho kasi pinag-uusapan ho namin itong reaction ho ng mga eksperto, 'di ba Choy Choy, 'di ba Henry? Bakit kanyo ho? Bigyan niyo ho subukan niyo ho. Bigyan niyo ng face mask yung bata. Tignan ko lang kung hindi yan kakawala at tatanggalin din naman, mga kaibigan. So, ito pong mga eksperto na nagmumungkahi, pati paring Choy Choy, itong Okta Fellow, yung mga researcher natin dyan, na kung maaari daw yung mass mandate for children to prevent COVID-19 infection, yan ho din ang kanilang ipinananawagan. Hindi lang ho sa national government, kasi may otonomiya ho. Opo, kayo pong mga nasa lokal na pamahalaan, sana ho'y marinig ho ninyo kami dito sa aming shoutout. At nauunawaan ho natin na bagamat ito pong ating mga kababayan, sabik ng lumabas, kumain sa labas at maglaro yung mga bata. Pero mga kaibigan, talagang nakakatakot ho itong COVID-19. Kaya kailangan ho tayong maging mapagbantay, sa ating pong mga sarili, sa ating pong ginagawa. So, Paulo G, ano pa yung mga balita mo dyan? Ano pa yung mga nakalap ng CLTV News? Mga kaibigan, ito naman ho, balita ho dito sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga, na kung saan ipinagbabawal ho itong dump truck. Dito ho daw sa isang subdivision. Ngayong umaga ho, November 16, mga kaibigan, napasugod itong si Santo Tomas former Mayor John Sambo dito sa presinto ng pulis. Dito kinumpronta ho, siniyasat ho niya mula ho dito sa mga kagawad ng Philippine National Police, ito pong legal na basihan sa paghuli di umano sa kanyang mga dump truck na datihan na ho raw na tumatawid dito naman ho sa area ng Barangay San Vicente. Git ho ng dating alkalde, sabi ni Mayor Sambo Choy Choy, hindi pwedeng maantala ang kanyang kontrata na isang government project kung saan hindi maiiwasan ang pagdaan ng dump truck na may dala ng buhangin at pantambak. Ayun, gustong linawin ho raw ni former Mayor Sambo ang legal na basihan ng pag-implementa ng truck ban na inilabas ng tanggapan naman ho ni Santo Tomas Mayor Ninang Ronquillo na di umano'y ura-uradang ipinaimplementa. Short notice pa nga raw, sabi ho, kahapon lamang umano ito sinabi at ipinatupad. At ang masaklap, ang mertoan niya ng utos ng alkalde ay buhat pa sa sinasabing nagrereklamong residente na kilalang kaalyado di umano ng pamilya ni Mayora Ninang Ronquillo. Meron ho raw petition mga kaibigan. Ito hong mga miyembro nito pong komunidad dito sa Blue Diamond subdivision dito ho sa San Vicente, Barangay San Vicente, Santo Tomas, Pampanga, na nagsampa ho sila ng petition nga dito sa kay Mayor Ninang Ronquillo para pigilan ho ito pong pagdaan ng dump truck na sinasabing nagiging sanhi ng pagkasira, Choy Choy, ng kanilang service road. Sa panig naman po ng PNP, sila ho'y sumusunod lamang umano sa utos ng local chief executive at depensa po ng pulis. Kaya natikitan ng truck ni former Mayor Sambo, iyon ay dahil nagpumilit umano itong dumaan habang ang truck na sinasabi naman hong hindi natikitan ay hindi na tumuloy pa. Oo, hindi na ho isinuong pa itong kanilang truck dito ho sa sinara. At sa nakikita ho ninyo sa inyong TV screen, mga kaibigan, may nakabarikada na ho dyan na pulis. Sa panig naman po, mga kaibigan, nito pong si Mayora Ninang Ronquillo, talagang yung kalsada ho na dinadaanan daw nitong mga dambuhalang truck ay pribado.
sa subdivision daw yan, Choy Choy. Pero tinanong din ho ng news team kung ano yung mga alternatibong ruta. Ang sagot ho naman ni Mayor Aninang Ronquillo, meron daw dating dinadaanan na yung mga truck ni Mayor Sambo, yung malapit daw dito sa tulay o yung goyong kung tawagin. Kanya lang, nabili na rin, Choy Choy, nitong isang pribadong individual. Kaya ang naiiwan ngayon dito ho sa usapin na ho na ito, paano yung government project na naantala dyan? At paano ho mariresolve naman ito din namang issue nito pong mga residente dito na isa ho sa kanilang gustong malaman, yung bang private road ho nila pagka nasira, sinong mananagot? Ho ba mga kaibigan? At maiging alamin din ho natin yan, siyasatin ho natin sa mga susunod na panahon. Dahil kung may government project dyan na naaantala, kailangan, Choy Choy, maging malinaw din saan ba yung alternatibong ruta. Hindi ho po pwedeng maantala na lang ho yung mga government project na kuminsan mga Choy Choy, nakapaskil sa government, yung mga heavy equipment. Do not delay kung minsan dahil kapag ho yung mga kalsada talagang yan kinakailangang apurahin gawin, dapat hong mapagtuunan ng pansin. Pero nga lamang tingnan din ho natin yung reklamo nito pong mga residente dito na apektado ho nitong pagdaan ng mga dambuhalang truck. Yan ho ang balita dito ho sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Ano pa mga balita mo dyan, Paulo G? Ito naman po, good news mga kaibigan. Good news naman tayo, Choy Choy Henry. Ito pong pagbubukas ng pasyalan. Naku, ito po yung inaabangan ng marami sa amin pong mga followers sa iba't ibang bahagi ho ng dito po sa Central Luzon. Ang dami po kasing pasyalan mga kaibigan. Ano ba pasyalan dyan, Paulo G? Kasabay ho nga nitong pagbaba sa Alert Level 2 ng Pampanga ngayong holiday season, tiyak umanong magiging at home para ho sa pamilyang Pilipino. Ito pong Clark. Pinagmamayabang ho namin yung mga Kapampangan Ayon po kay Clark Development Corporation President Manuel Garland, ito Henry, makinig ka. Isa sa pinakabentahin nila sa temang bringing back to life bringing back life to Clark ay mahimok ito pong mga local tourists, partikular na ang bawat pamilyang Pilipino, na maisama po sa kanilang bucket list ang Clark para po pasyalan ngayong panahon ng Pasko. Panoorin po ninyo ang aking report. Mula sa pagpapasinaya sa 40-foot high na Christmas tree sa parade ground ng Clark at masisiglang pamilyang kaya ng bitbitin ang kanilang mga anak. Masaya naman yung bata, nakakapasyal. Happy po. Happy? Bakit? Kasi saya ko po dito po. Lahat ay may hugot sa ikalawang Pasko ng pandemya na ang ilan sa mga nakapanayam ng CLTV News, ang paglabas ng mga bata ngayon ay may dalang tuwa dahil hindi na nagiging limitado ang kanilang mga galaw. Sa akin, ang kahulugan ng Pasko, syempre pagsama-sama kasama ang pamilya, lalo na ngayon na nagkaroon ng pandemic, tapos nakakalabas na ulit yung mga bata. So, para sa akin, ang kahulugan ng Pasko is another blessing for our family. Sa kislap ng parol at malawak na pasyalan sa Clark, ang pagbubukas umano nito ay may mensaheng buhay na muli ang business environment sa Clark bilang pasyalan ng magkakapamilya. Ito po ay pagbubukas ng ating ekonomiya at turismo dito sa Clark with caution na sinasabi namin, konting pag-iingat. Luckily, ito pong nakaraang 2 at 3 araw ay zero incident na po sa buong Clark Freeport Zone. Sana po, sa awa ng Panginoon, magtuloy-tuloy po itong ating pagbabalik na normal sa ating buhay. Batid umano ni CDC President Manuel Garland ang hinaing ng mga locators na tinamaan ang operasyon sa mahigpit na quarantine restrictions. Kaya ang CDC ay nakatuon sa pagpapasimple ng guidelines sa pag-accommodate ng mga local tourists, lalo na sa mga bakunadong turista na kasama ang Clark sa kanilang destinasyon ngayong Pasko. And they fully support yung efforts ng Clark Development Corporation upang mapasigla ang ating turismo at eventually
yung ekonomiya ng Clark Freeport Zone. Ibinibida ng CDC na isa ang Clark sa mga pasyalan dito sa Luzon Island na marami ang alfresco. Perfect location din ito sa mga senior citizen at mga kabataan na naitali sa bahay dahil sa lawak ng mga pasyalan at magiging healthy ka pa sa walking at biking na patok na isama sa mga holiday activity ng mga pamilyang Pilipino. Ito rin ay malapit sa gateway ng mundo na hindi lamang ang mga taga-gitnang Luzon ang direktang namamasyal, kundi pati na ang mga local tourists sa Metro Manila at Northern Luzon. Samantala, kasunod naman ng hindi kontroladong paglabas kasama ang mga bata, hinikayat ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga local government unit na maglabas ng utos na wag munang papuntahin sa mga pampublikong lugar ang mga batang 12 anyos pababa. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitan, Pangulong Rodrigo Duterte hinimok ang mga lokal na pamahalaan na ipagbawal ho ang mga batang 12 years old pababa sa mga pampublikong lugar. At sa balita naman ho natin sa eleksyon, halalan mga kaibigan, tutok halalan, Pangulong Duterte at dati hong tagapagsalita ho nito na si Secretary Harry Roque. Anong nangyari? Tanong ho ninyo, anong nangyari? Hahabol po ng senador. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Busi-busila kay gandang tumira sa Sevena. Wala nang hahanapin pa, kumpleto na dito. Pamaskong handog sa pamilya. Townhouse A, Townhouse B, Townhouse Premier. 20,000 pesos all in down payment. Ready for occupancy. Moving after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. Join the spin and win showcases, cash prizes, and get a chance to win a brand new car on December 22, 2021. Ano pa ang hinihintay ninyo? Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade.
Corporate Guarantee. We value our commitment. Nagbabalik po kayo? Opo, nagbabalik po kami. Dito po sa CLTV Balitaan, mga kaibigan. Yung po mga suki ho namin na eto po, mga kaibigan, mayat maya, ito hong kanilang pagpapadala ng mensahe, pagsuporta dito ho sa amin pong pagbabalita, lokal na pagbabalita. Mga kaibigan, maaari ho ninyo kaming sundan sa amin pong mga social media account, mga kaibigan, para ho nakasusunod ho kayo kung ano hong mga nangyayari dito ho sa Central Luzon. Ito hong balita ho ngayon sa national naman ho, mga kaibigan, dinagsa po ng mga magulang kasama ang mga bata. Ito pong mga pasyalan, mall at iba pa pong pampublikong lugar. Matapos nga pong payagan ang ilang lugar sa bansa ang paglabas ho ng mga menor de edad. Dahil dito, hinikayat naman po ng Pangulong Rodrigo Duterte ang mga LGU na limitahan pa rin ang paglabas ng nasa 12 taong gulang pababa. Narito po ang balita. Maraming lugar sa Pilipinas ang ibinaba na sa Alert Level 2 category kung saan pinapayagan ng lumabas ang lahat, pati ang mga bata, basta may kasamang magulang o guardian. Ang kasunod na eksena, ang mga bata, kahit pa mga sanggol, isinasama ng magulang sa mga mall na tila ba parang wala ng pandemya. Sa public address si Pangulong Rodrigo Duterte nitong Lunes ng gabi, hinimok ng Pangulo ang mga local government unit o LGU na magpasa ng ordinansa na nagbabawal sa mga bata edad 12 pababa sa malls at iba pang pampublikong lugar upang maprotektahan sila sa posibleng COVID-19 infection. Ayon sa Pangulo, hindi maaring payagan ang mga 12 years old pababa o yung mga wala pang bakuna na ma-expose at malagay sa panganib na masagap ang COVID-19 sa mga pampublikong lugar. Dagdag pa ng Pangulo, ito raw inirekomenda ng Interagency Task Force for the Management of Infectious Disease. Paalala ng Pangulo sa mga magulang at guardian ng mga menor de edad na hindi pa bakunado na dapat pag-isipan ng panganib. Bahagi raw ng pangangalaga sa kanilang pag-isip ng kanilang kaligtasan. Dagdag pa niya, sana raw walang mga bata ang tamaan ng COVID-19. Paalala pa ng Pangulo sa publiko na huwag magpakampante sa kabila ng pagbaba ng COVID-19 infections na siyang naging dahilan ng pagpapatupad ng mas maluwag na restriction sa maraming bahagi ng bansa. Maging health experts nagpaalala sa publiko na patuloy na sundin ang health protocols matapos mapag-alaman na dumarami mga batang lumalabas habang ang mga regulasyon tulad ng physical distancing at pagsusuot ng face mask ay hindi na nasusunod. Samantala, naiintindihan daw ng Pangulo ang pananabik ng mga magulang na muling mailabas ang kanilang mga anak. Ngunit habang patuloy ang pagbubukas sa mas maraming establishmento upang makatulong sa recovery ng ekonomiya, kailangan pa rin daw ang pag-iingat. Nakarating sa Pangulo ang ulat tungkol sa 2 taong gulang na bata na tinamaan ng COVID-19 matapos bumisita sa mall. Sinabi ng Department of Health o DOH na hindi pa batid ang sanhi ng infection sa 2 taong gulang na bata, ngunit patuloy na hinihikayat ng kagawaran ang mga magulang na huwag ilabas ang kanilang mga anak. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa iba pa pong mga nangungunang balita dito sa Central Luzon, naging abala ho ang Commission on Election. Balitang national pa rin po tayo sa huling araw po ng withdrawal ng Certificate of Candidacies at substitution para ho sa national position. Kabilang po sa mga humabol sa deadline ay si Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanya pong tagapagsalita na si Secretary Harry Roque. Ang dalawa ay pawang tatakbo sa pagkasenador. Samantala, muli naman pong iginiit ng COMELEC na dapat ay lagyan na ng regulasyon ang substitution upang hindi ito maabuso ng ilang mga partido at kumakandidato. Si Rainiel Pawid ang may balita. Tinuldukan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang posibilidad na magharap sila ng kanyang anak na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa pagka-vice-presidente. Binali rin ito ang kanyang pahayag na magre-retiro sa politika matapos ang 3 taong paghawak sa pinakmataas na posisyon ng bansa. Sa huling araw ng substitution of candidates and withdrawal of candidacy sa COMELEC, naghain ito ng kandidatura para senador. Subalit hindi siya tatakbo sa ilalim ng ruling party na PDP Laban. Nag-substitute si Duterte sa isang Mona Lisa Visorde ng Partido Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan.
Samantala, nagpaalam na sa kanyang tungkulin bilang presidential spokesperson si Atty. Harry Roque upang tumakbo bilang senador sa 2022 elections. Naging pinalang desisyon ng Bataeñong cabinet member matapos tumakbo bilang vice-presidente si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Sa kanyang huling press briefing bilang presidential spokesperson, iginiit ni Roque na ang kanyang pagtakbo ay walang kinalaman sa pagkawala ng tsansa niya na makakuha ng pwesto sa International Law Commission. May kinalaman daw po ang aking pagtakbo doon sa ILC. Wala naman po, no? Pero siguro po sabihin na lang natin na dahil nga po ako'y nagkaroon ng isang salita na tatakbo lang ako, kung tatakbo si Mayor Sara, tumakbo na po si Mayor Sara. Kinakailangan panindigan din ang ating nasabing salita. Si Roque ay tatakbo sa ilalim ng People's Reform Party. Matatanda ang November 13 na maghain din ng kanyang kandidatura sa pagkapangulo sa ilalim ng PDDS si Senator Bongo. Sa isang pahayag sa press, aminado si Go na hindi siya 100% sa desisyon na tumakbo sa pinakamataas na posisyon ng Republika. Bago pa man matapos ang deadline ng withdrawal ng COC at substitution, humirit na ang Commission on Elections sa magkakaroon na ng regulasyon sa substitution upang hindi ito maabuso. By definition, it cannot be abused precisely because the law allows it to be done. So again, I would question the use of the word abuse. However, it is clear that that it is perhaps time to maybe add some regulations to this. Ang substitution ay ginawa para sa mga unforeseen circumstances gaya ng kusang nag-withdraw, na-disqualify o namatay ang kandidato. Isa sa mga ginisa kaugnay ng substitution ay si former PNP Chief Guillermo Eleazar na naghain din ng kanyang kandidatura sa pagkasenador nitong November 15. Subalit sa kanyang pagbisita sa Pampanga, dumipensa siya na dumaan pa raw siya sa malalim na pagdedesisyon at ang pagtakbo ay isa namang karapatan. Ito naman po ay, karapatan ng bawat isa at lahat po ito iniisip naman natin. Hindi para kanino, kung hindi rin para sa ating bayan. Umaasa naman ang COMELEC na magiging mapanuri at matalino ang mga botante sa mga kumakandidatong ang hangad ay para sa ikabubuti ng bansa at hindi ng personal na interes. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa karagdagang pong balita, hinggil po dyan sa pagtakbo ni Secretary Harry Roque, mga kaibigan sa Senado, ngayong araw din po nag-umpisa si Cabinet Secretary Carlo Nograles bilang bagong tagapagsalita ng Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ibang mga balita, mga kaibigan, hindi na ho obligadong magsuot ng face shield ang mga residente sa mga lugar na nasa ilalim ho ng Alert Level 3 pababa. Magkagayunman, tuloy pa rin ho ang paggamit ng face mask. Alamin ho natin ang detalye ng balitang ito. Decision ko is okay, tanggalin na ninyo yung mask, yung shield. Pwede na ninyong you dispense with the shield but not the mask. Yung mask will forever remain and it will be a part of our day-to-day part of what? The safety measure. Kasi matagal pa itong virus na nasa hangin lang. Hindi na raw kailangan pang magsuot ng face shield sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3 pababa. Itong pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte sa ulat sa bayan itong Lunes ng gabi. Inaprubahan ng Pangulo ang pagtapos sa mandatory na paggamit ng face shield sa mga nasa Alert Level 1, 2 at 3 ayon sa memorandum na inisyu ni Executive Secretary Salvador Medialdea sa Pandemic Task Force ng gobyerno. Inilabas ang memorandum nitong Lunes na kinumpirma ni Medialdea sa media. Gayunman, mananatili namang mandatory ang paggamit nito sa mga komunidad at lugar na nasa Alert Level 5 o ang pinakamataas na alert level na klasifikasyon ng gobyerno at sa mga lugar na nasa ilalim ng granular lockdown. Yung face shield, ano na yan, pwede na ninyong hindi gamitin except dito sa mga lugar na Alert 5, Alert 5 na mga delikado, ospital, mga laboratory, it's still it's still a must be used where the
Yung Alert 5. Alam ninyo, hospital, lahat ng establishment. You know what is Alert 5. Para naman sa mga lugar na nasa Alert Level 4, nasa LGU at private establishments na ang desisyon kung ire-require pa ang face shield o hindi. Pababa na ang COVID at yung mga positivity rate mababa na rin. Ang lahat bumababa na. It's up for us really to just take care na hindi tataas uli so that you have to obey what government would tell you to do because it is for the good of the country and for you. Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula po kay Mang Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa dito po sa Clark. Magandang gabi po. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang binabantayan ng Pag-asa. At ito po ay namataan sa layon 335 kilometers. Diyan po sa may silangan ng Timog, silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Sa ngayon, ito po ay nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone at naapektuhan po ang probinsya ng Palawan, ang lugar ng Visayas at saka ang Mindanao po. Wala naman po sinabi ang ating ahensya kung ito po ba ay mabubuo bilang isang ganap na bagyo. Pero meron po tayong forecast for the whole month of November ay posible pong 2 hanggang 3 bagyo ang pumasok ng PAR. Samantala, shear line o tail end ng frontal system po nakakaapekto yan sa may eastern section ng Southern Luzon at northeast monsoon naman po nakakaapekto sa ibang parte pa ng Luzon. So sa ngayon po, ang Visayas at Mindanao, kasama na po ang Palawan, maula po ang papawiri na mayroon po inaasahan mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagtulog, dulot nga po ng LPA at ng ITCZ. Samantala po ang Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora at Quezon, maulap din po ang papawiri na mayroon po mga pagulan. Ito po ay dulot ng shear line at ng northeast monsoon. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi pa ng Luzon ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap. Ang papawirin, inaasahan lamang po natin yung mga isolated light rains, dulot po ito ng hanging amihan. So yung po mga pagulan, especially po sa may eastern section po, mas malakas po ang mga pagulan dyan. So pinapayuhan pa rin po natin ang ating mga kababayan na mag-ingat pa rin po at magdala pa rin po ng gamit panangga sa araw, panangga sa ulan. Magandang gabi po. At yan po mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang pang detalye, maaari po ninyo kaming i-follow sa amin pong social media page. Ito ho yung mga mula ho sa Facebook mga kaibigan at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa amin naman pong Twitter account at CLTV36. Sa amin pong Instagram mga kaibigan, ito pong at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming pong YouTube channel at mag-subscribe na rin ho mga kaibigan. At CLTV36 Official at ang aming pong website www.cltv36.tv. Mapapanood po ang aming pong mga magagandang programa sa CLTV nationwide via Signal Channel 115. Opo, sa ating pong nasa mahigit 39 cable partners, matutunghayan din ho ninyo ang CLTV. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Sa ngalan po ni Kuya Justin Dizon, ako po si Paolo G. Santos. Hanggang sa muli, marami po salamat. Ingat po kayo palagi.